guys. Katapos natin guys mamanti naman. Manti tayo, may mga umang na tayo, may nahuli na tayo guys. Konting-konting ko na lang. Kaso mahirap guys, wala akong patungan ng aking camera. Problema natin. So gagawin natin ang paraan. Panti pa yan guys, hindi pa naumang oh. Bago. Pa naumang yung mga panti natin. Pa naumang yung mga panti natin. Daming kalaban kasi oh. Video ko na yan guys, hindi nalaban. Kaya pasensya na. Tingnan natin ulit guys kung may huli na uli natin mga panti. Yun. Guys, bali ilan na inaiwan natin sa 2, 3, 4, 5 na yung nakumang natin guys sa panty. Problema ito, may panty rin dito, hindi ako na guys. Uy. Sige, pahuli na panty natin sa rito. Oh. Pagibig na. Oh. Guys, paano nahuli na? Sukal. Dami na agad sukal guys. Mga panty natin. Yan o. Dami ng dumi. Katatapos pa lang ng baha guys. Kaya medyo ako na yung linaw ng tubig natin. Lumarit tayo kahapon, kukunti lang huli. So naisipan ko lang yung mamanti naman ngayon. Natin pa nang mahuli natin yan. Alaga sa hayuman nakaraan eh. Kaya medyo pa. Problema dito bang sa masakit. Maraming sira na to. Kailangan na tumarito.
guys. Kaso siya wala na huli, yung problema. Uy, yun. Sabi. So guys, andyan na yung huli natin guys. Ayan o. Wow. Wow. Titin natin guys. Baka nakatakas na. Baka nakatakas na guys. Guys oh. Oh guys oh. Huli natin oh. Yung malaki guys. Oh. Ayan oh. Guys ba guys? Ang laki ng tilapia guys oh. Ayan oh. Malaki yan. Oh. Yan muna siya guys. Yan natin muna siya kuhaan lagay. Balikan natin mamaya pag pauwi na tayo. Yan o. Yan muna siya. Para mabuhay-buhay naman siya. Hirap kung nasa balsa eh. Kaso wala na huli pantin natin na ito guys. Ito guys, ang matindi oh. Tirahan guys ng isda yan. Nahulog yung kawayan sa gitna ng ilog oh. Oh. Kaya tirahan na guys ng isda yan. Tirahan na ng isda yan. Kaya wala na. Tindi yan guys. Yan natin yung lambatan dito. Pwede na ulit yata tayo umuwi, may merienda. Talaga rito.
siguro, marami-rami na yan. Ano yan, dala-dala mo na yan? Ah? Ang maganda nga doon. Oo. Oo nga, hindi ka naman nag-message. Saan tayo mamarel? Dito rin. Oo, ando to sa kakwa ko. Ha? Wala pa. Inaapura mo naman eh. Yan, saklit-saklit kasi may banda taas oh. Natapos mo na yung panty mo? Malupit ka! Malupit ka! Diyan ka mantay, magsaklit ka dyan! Diyan pwede na dyan eh! Kung alam ko lang, nanaklit sana tayo kaso yung panaklit ko madumi eh. Saklit sana tayo sa taas dyan oh. Hindi mo nilinis yung pasaklit natin eh. Hindi mo nilinis. Hindi mo nilinis yung pasaklit natin. Mahina yung bago ko. 4 na karpa lang nahuli, maliliit na karpa. So, umang pala nakahuli agad karpa. 4. Eh ito, laking karpa na huli ito eh. Mabuti nga ka mo, nasalo ko agad. Oo. Hindi mo ata pinaluwang yung lalagyan mo. Ang hirap-hirap dukutin ng isda dyan. Saan lagyan mo? Hirap ugutin. Ay, niya mo isda mo. Niya mo. Buhay pa rin, buhay ka rin. Patay tayo. Nasa rin pala, kala ko iniyaw mo na. Walang yaka talaga, patay tayo sir. Kagabi, ayos pala. Sabi ng bata mo. Tinakahuli ang karpa kanina, buti nga ka mo, nasalo ko agad. Ayun, meron. Saan ano yun? Oh, janitor fish pala. Hindi. Eh, dyan talaga babantayan eh. Dyan talaga babantayan. Pag ako, akala ko huli ng malaki eh. Naglabo eh. Ng malaki guys. Janitor fish pala. Hindi ko nakita sa video. Pinatay ko guys. Janitor fish. Natin baka nakahuli ito. Nakahuli nga ng malaki. Yan lang ito. Dahon-dahon.
basurahan. Diyan guys yung mga taga-PNR naglilinis. Pisan ko. Ngingipis din siya. Medyo madalang yung nahuhuli guys. Madalang yung nahuhuli natin isda. Pero at least oras na. Kumbaga sa mga guys nasa kuha na tayo. Kuha na tayo yung kota na. Kota na yung ating nahuli. Pwede na yun guys. Kota na yun. Natin guys itong mga basura na ito kasi ito makakuli pa ito ng ating lambat lambat natin sa baba yan kaya kailangan itabi na natin dyan. Oops, yun lambat natin yan doon yung basura. Nakahuli kanina guys ng malaki ng panty na yan. Kanina sana guys, ang ganda ng unang umang ngayon yun guys nahuli yung mga laki na kanina. Pinakita ko na kanina sa inyo. Yung ulang umang guys hindi pa nila alam yung pante. Pero dito guys, yung mga huling ganun okay na yun kasi marami talaga nang isda rito guys. Dami nang isda rito kaya kung makahuli ka ng mga ilang kilo swerte ka na. Dalawang panty to guys yun dalawang to ata yun makakahuli ito dito hindi pa yung isa may nagparamdam nawala naman nawala nawala nahuli guys
Napaumang din na kambing? Paumang din ginawa mo? Kung sinabi mo lang kung kuhan, sana nagkadkad tayong dalawa. Ando yung pangkadkad dati marumi. Oo, nakulibasa. So, sistema oh. Puting puti. Puta, pag nakita na magnanakaw dito, tutulo laway niya. Ay, dudugsong mo. Tapos pakit ka pag ganun ka. Instayan ba yung apisan ko? Binibideo ko eh. Oo, para makita ko kung magaling ka talaga manghuli. Sana dinugsong mo agad. Para dire-diretso ka na, kita mo kasi kung ano yan ang isda niyan eh. Bago ka mo lumusong, dinugsong muna. Sana dinugsong muna siya. Tapos patakin mo ulit to. Para sumagad ka ron. Tapos pag ganun ka naman no. Paro. Ari ka, malalagot ba yung tali niyan? Sira. Hindi, kung mayroong sabitan, pero wala palagi walang sabitan yan. Ramdam mo naman eh. Wala naman sabitan? Oo, ramdam mo naman kung may sabitan siya. Ramdam mo yan. Ayan ako guys. Kakanalan yung gwapong-gwapo yan. Kaso mahinata ang pick up ng boses nito eh. Mahinata. Kasi nakakakuha siya, silyado eh. Para sa basa. Sobrang layo naman. Putan, niyayari mo si Kuya Danny mo niyan. Sasabihin niya, wala nga, mayroon ng panty si Juan. Sabi niya nga nung nakaraan eh. Basta pag ganyan ka lang na magganyan, makabuti ka mag-play. Kung isama yung panty, sinama mo? Okay, ayos. Sa akin nahuli kong karpa ron. Hindi, siyempre, patanga-tanga siya eh. Sinalo ko agad dyan, puti kami salo ko ready. Isang mata lang eh. Pag lagay niya salo, wala, nakalpas na siya. Ano, nakawala agad? Ah, nakawala agad siya. Nasalok na siya. Tanga-tanga siya eh. Kung sinabi mo lang magkakadkad tayo, naku, Diyos ko po. Ang alam ko mga malibig, dalawang malibig. Sumot-sumot yung tingga. Sana nalinis yung pang kondo. Nandun pa eh. Simula nang sinampay ko, hindi pa nalinis. Eh, umakyat ako hapon, ipadilim na. Sayang. Puporma ko rin yung isa ko. Hindi makakahuli yun. Yung isa kong padilim. O, testingin ko kaya to. Saan ka ba makakatid? Patas ka nyan? O, sige, sige. Testingin ko to, isa ko rito. Testing ko to. Ito, matindi to eh. Ito, nilalapag pala sa tubig. Huli na isda eh. Ito matindi to. Testingin ko ang kwan nito ngayon, yung alindog niya. Testing ko yung alindog nito. Marumi lang siya eh. Teka, kusutin ko muna. Baka nagtatampo eh, hindi nalalaban eh. Hindi pwede, mababasa ako. Madali akong lamigin.
daming ginagawa, hindi ko na nakusot sa aking pante. Guys, patayin ko muna guys kasi delikado eh. Nababasa siya, nalaglag. Sige na guys, bye-bye na. Himaya na ulit guys, bye-bye muna. Saka na muna akong pantay. Hirap tong ating video, magsira siya pa. Sige guys, bye-bye.